revelation of God. Lahat po ng uh, uh, Bible, all the 66 books. 39 sa uh, Old Testament, 27 sa New Testament. ay all revelation of uh, God to man. The Bible is God's revelation of himself to man. Kasi uh, ang central theme naman ng uh, Bible ay God ano po. So uh, hindi natin makikilala ang Panginoon kung wala ang Bible. Kanya ang Bible is the revelation of uh, God uh, uh, of himself to man uh, kung ano yung plano niya sa mankind and uh, uh, sa sanlibutan, ano po. Kanya sa pag-aaral po ng Bible ay makakatulong po yung uh, ina-apply natin na method of study na we rightly divide the word of truth. Ano so, right division or right dividing ay uh, uh, isa method of uh, study. Ano? Kanya sa atin pong uh, pinag-aaralan ngayon ay revelation at uh, uh, meron tayong subtitle, uh, Prophetic Program for Israel and uh, mystery program for the church or the body of Christ. Kanya kung kayo po ay uh, uh, naniniwala na merong Old Testament at saka New Testament, eh right division po yan. Ano po? Kapag uh, merong kayong uh, paniniwala na merong uh, uh, righteousness and sinfulness, eh right division po yan. Ano po? Pagka merong uh, Diyos uh, at ah uh, uh, jablo eh, right division po yan uh, uh, holy angels at saka uh, devils ay right division ano po so um uh, uh, maraming hindi lamang natin namamalayan ano po uh, pero nung ah uh, uh, medyo naging palatak na yung uh, salitang right dividers ay uh, Naalis na yung pagtingin sa method of studying the Bible na focus sa mga grupo ng tao na nag-adhere sa right division ano kanya kung ano-ano mga pangalan na kaya sabi ko sa inyo nung uh, nakaraan ay uh, tinatawag ako na ako daw ay hyper dispensationalist ano so uh, hindi ko naman alam kung anong ibig sabihin noon. Naniniwala ako sa uh, dispensations. There are eight dispensations. And by uh, uh, definition, pag sinabi nating dispensations, ay parang dispenser, dispensation nga eh. Uh, ito yung uh, period of time, hindi lang period of time, kundi the manner na kung saan ang Diyos ay uh, kanyang ibinabahagi ang kanyang salita. Ah... Uh, sa mga tao sa iba't ibang kapanahunan. Ano po? At uh, dinidispense din niya ang pagpapala. Mga kapatid, uh, look at me for a while, ano po? Uh, kung hindi kayo naniniwala sa dispensation, eh paano natin ia-account yung uh, dealing ng Diyos sa mga tao noong unang panahon like uh, kay Adam and Eve? 'di ba sila yung unang tao paano ba may bible ba sila noon Meron ba sila nababasa wala 'di ba paano lang nila naunawaan ang Diyos nakikipag-usap sa kanila ng uh, audible voice ano bagamat hindi nila nakikita ang uh, Diyos ano po uh, unti-unti ni-reveal sa atin ng Panginoon na there is what we call Theophanies. ano po so mga terminology yan na uh, inilapat ng mga nauna sa ating mga theologians 'yung mga appearances of God in various forms. Kanina sabi doon the angel shall go before you. So that is uh, an appearance of the Lord ano uh, sa kanila. So makikita natin na uh, sa iba't ibang kapanahunan ay uh, uh, wala pa naman Bible pero ang Diyos nakikipag-usap later on yung conscience ano. Hanggang ngayon may conscience tayo. May mga nagtatanong, uh, pastor, paanong maliligtas yung mga taong uh, uh, taga-bundok na walang Bible at uh, ano? Eh may konsensya ang lahat ng tao. Eh. Alright? So, uh, uh, wag na natin problemahin yung uh, nasa Diyos lang, ano? Ang problemahin natin, isipin natin eh, tayo ay may Bible ngayon eh Uh, accountable tayo lalo sa Panginoon no kung iniintindi natin yung mga hindi nakapag-aral, walang Bible, paano maliligtas? Eh intindihin mo ang sarili mo. Meron kang Bible. Are you with me? So mas lalo kang uh, accountable at uh, uh, mananagot sa ating Panginoon. Ano ba? So uh hindi lamang uh, right uh, division kundi comparing scriptures with scriptures so uh, uh hindi ko alam kung saan tayo aabot looking at the time ano po sapagkat so, uh, uh, ayoko pong abutin tayo ng uh, uh, lunch time uh, ngayong uh, uh, umaga so uh, uh, sa first slide pa lang baka uh, yun pa lang ang matapos natin ano uh, first uh, Uh, three slides ay uh, uh, hindi pa natin makumpleto ngayong araw na ito so uh tingnan natin ano po so hindi lamang right division kundi comparing scriptures with as uh, scriptures at uh, makikita natin yan i will demonstrate to you uh, what i mean by uh, right uh, rightly dividing the word of god and comparing scripture with scripture bakit kasi ang paniniwala po natin mga kapatid ang Bible ay walang contradiction, ano? Kanya hindi tayo pwedeng magtayo ng isang doktrina na sasala doon sa ibang mga clear uh, accounts of the Bible. Ano po? So, uh, kung meron man tayo makita na medyo malabo, eh doon tayo sa malinaw. Ano po? So, uh, wag nating uh, palabuin yung malinaw at uh, Uh, in the uh, uh, desire na yung malabo ay uh, uh, liwanagin natin ano po so uh, sa first slide natin makikita natin there is a difference between the old testament uh, uh, and the new testament period ano po nawa uh, clear naman sa illustration natin na uh, ang partition wall na napag-aralan natin nung nakaraang linggo uh, from Ephesians chapter 2. Anong assignment natin ngayon? Ephesians, Ephesians chapter 3 because we will, uh, our plan, ano yung plano ko, eh, i-continue on lang natin. Pero tingnan natin kung saan tayo dadali ng Panginoon. So makita natin, the partition wall between the Old Testament and the New Testament is the death of Christ on the cross of uh, uh, Calvary. Ang ating pong batayan niyan ay yung uh, Hebrews chapter 9 verse uh, verse 16 and uh, 17. Sabi ro sa Hebrews chapter 9 verses 16 and 17, for where a testament is, old testament, new testament, there must be uh, there must also of necessity be the death of the testator. Now, pakibilugan po ninyo sa inyong Bible, yung word na testator dyan is the Lord Jesus Christ. Jesus Christ is the testator. Where a testament is, there must also of necessity be the death of the testator. Kahit na dun sa napag-aralan natin na uh, prophecy ni Daniel sa Daniel chapter 9, makikita natin yung 69 weeks saan nagtapos sa cutting off of the Messiah. So, death of the destator. Mahalaga po yan. Uh, merong iba na branch of theology na sinasabi nila na uh, mahalaga daw din yung uh, uh, pagkapanganak ng Panginoong Sokristo. Of course, hindi naman natin dinidina yun. Ano? Kaya nga sabi ko sa inyo, doon sa uh, prophecy sa Old Testament, eh, nakapropesya pati ang uh, pagkakatawang tao ng Panginoong Sokristo, yung kanyang uh, uh, pagkasilang. Ano po? Pero ang pinag-uusapan natin, eh yung uh, katuparan ng uh, uh, itinakda ng Panginoon ano na dalawang testament, Old Testament at saka New Testament, eh yan ay uh, uh, lumipas yung isa, nagsimula yung uh, uh, bago, uh, kailan? No si Kristo ay mamatay sa krus ng Kalbaryo. Maliwanag yan sa Ephesians chapter 2 na pinag-aralan natin uh, last week. ano po? Kanya sa mga members natin, I want you to download uh, that video at uh, pagka kayo ay uh, uh, medyo may panahon, ano po, uh, kasi dito, mada-download nyo yan, ano, masisave nyo yan. Paturo kayo kay Diyos ang paano nyo mailalagay uh, sa uh, memory ng inyong phone para hindi na kayo download ng download, hindi magastos, ano, kasi naka-download naka na. Ano, para mapanood natin, kasi continuing study tayo, ano po. So, uh, Uh, sabi nila, mahalaga daw yung pagkasilang ng Panginoon. Of course, pero sa prophecy, it's not uh, the birth but the death. Ano pa? So, the death of the testator. Look at uh, verse 17. For a testament is of force or in effect after men are dead. Otherwise, it is of no strength at all while the testator liveth. Okay, so at a glance, makikita natin ano ba ang pagkakaiba. Right division na po itong ginagawa natin. Hindi natin namamalayan. ano po. Pero makikita natin, uh, yung mga seemingly uh, contradiction uh, sa mga scriptures na bababasa natin sa Old Testament at saka sa New Testament ay uh, uh, sa biyaya ng Panginoon ay i-reconcile natin. Bakit? Kasi wala namang... Uh, Uh, talagang uh, contradiction sa scripture. Kasi kung ang Bible natin, the total of 66 books, 39 sa old, 27 sa new, ay may pagtatalo-talo sa bawat isa pagkaating pinag-aralan at itinuro. Eh hindi Bible 'yan. Ano po? Kanya ang aral natin ay dapat hindi uh, lahok uh, hindi magkontra-kontra. Though sa past lessons natin ay apat na branches ng theology ang pinagsama natin eschatology study of future things evident 'yan nakaraan uh, bibliology sapagkat Bible ang pinag-aaralan natin ecclesiology and then uh, uh, ano pa yung isa uh, hermeneutics ano po uh, yung study of uh, uh, proper interpretation So makikita ninyo na kanya-natin ginagawa yan ay para madali nating ma-check kung meron tayong maling aral o maring turo. So far, eh wala pa naman and we praise the Lord for that. Ano po? Hindi tayo nagmamagaling, hindi natin sinasabi na mas magaling tayo kaysa biyaya lang po ng Panginoon. na we are consistent in our teaching uh, pagdating sa Bible. Ano po? At uh, kung tayo po ay uh, merong ibang katuruan, bakit ibo broadcast ko pa? Pero lahat ng katuruan natin simula noon, eh lahat po 'yan eh nakaano, naka-livestream. Ano po? Eh tolo nga po na talo nga uh, tayo nga po ang bentahe. Ako hindi na hindi ko alam ang turo ng ibang pastor eh. Kasi hindi naman sila nagla-live, wala naman wala naman tayo reference kung ano tinuturo nila ako, naaatake nila kasi nandiyan dyan yung turo ko. Are you with me? Pero wala tayong layunin na uh, mandaya ng sino man. Naunawaan niyo mga kapatid. Sana naiisip nila yan. SF-SF no? Esep, esep, kung may time. Ano po? So, ano ang unang pagkakaiba ng Old Testament at New Testament? Of course, Old Testament is before the death of Christ. And the New Testament is after the death of Christ. Uh, Self-explanatory na po yan. Ano po? Now, Old Testament, uh, gaya na pag-aralan natin ng nakaraang linggo, hindi na po natin uh, babalikan, ay uh, is for Israel. Ano po? So, uh, New Testament is for the body of Christ, the church. Ano po? Kaya pagka uh, nakita natin sa second line, ay uh, yung Israel ay naka-highlight. Ano po? then slash Gentiles ay uh, light font. Bakit? Sapagkat may Gentiles na naman uh, kahit na nung Old Testament. Sabi ko nga sa inyo, ang prominent sa Old Testament ay Israel and all other nations of the world are blessed through Israel. So that is the dispensation. Ganyan ang dispensation noon. Maririnig ma ng buong salibutan, ang tinig ng Panginoon, ang aral ng Panginoon through Israel. At ang lahat ng bansa pagpapalain through Israel din. Ano po? Kanya habang ang Israel pinagpapala, ang lahat ng magpapasakop sa Diyos ng Israel pagpapalain din. Are you with me? Pero yung hindi sa magpapasakop sa Panginoon, eh sabi ng Bible, susumpain ng Panginoon. Are you with me? So uh, yun ang dealing sa Old Testament. Israel ay uh, prominente. Pero ngayon sa New Testament, ay uh, church na. Ano po? Or the body of Christ. The body of Christ ay uh, both Jews and the Gentiles are in one body. Ibig sabihin, wala na supremacy ang Israel. Ano po? Hindi na inferior ang Gentiles. Bakit? Sapagkat magkasama na sila into one body. Kanya, uh, uh, nung, uh, uh early... Uh, period ng uh, ang Panginoon sa so Kristo mamatay sa krus ng Kalbaryo, habang hindi pa dumarating ang pangangaral ni Apostle Paul, eh talagang ang mga traditional uh, Jews ay medyo meron pa silang hangover nung talagang uh, uh, tradisyon uh, before the death of Christ. Ano po? Kanya, makikita natin, unti-unti po yon. Imagine niyo ang uh, Hirap ng ministry ni apostle Paul. Ano po? May labindalawang apostol na nauna sa kanya. At pagkatapos ngayon eh may bagong uh, uh, revelation sa kanya na ang tawag na Bible ay mystery. By the way, uh, ako po ay uh, nag-aaral ng uh, Uh, maraming mga bagay na sinabi ni Apostle Paul na mystery sa kanyang epistles at napakarami po yun, ano Merong mystery of Christ, mystery of sin, mystery of righteousness. So, uh, uh, mga mystery yun noon ano? prior to that uh, uh, teaching of Paul. Ano ba? Pero sa panahon natin ngayon, hindi na. Kasi part nga ng revelation. Dahil kompleto na ang Bible, yung mystery noon, nung panahon ni Apostle Paul, hindi na mystery sa atin ngayon. Pero kung hindi nag-aaral, eh talagang kadiliman pa sa iba. Naunawaan niyo mga kapatid. Kasi uh, yung mystery, dapat hindi na mystery sa panahon ngayon eh. Kasi rebuild na eh. Andiyan na po yung Bible eh. Naunawaan niyo mga kapatid. So, the body of Christ is the union of both ng dating magkaaway sa Old Testament na Jews and Gentiles ay uh, uh, in one body na ngayon. Unawaan niyo mga kapatid? Alright. Uh, so, pangatlo. So, Old Testament ay uh, ang prominent characters ay prophets. Ang uh, uh, prominent characters sa New Testament ay uh, apostles. Ano pa? Now, uh, pag sinabing uh, prophets ay uh, talagang ano po yan, foretellers. F-O-R-E, tellers. Foretellers. Fore uh, yan sila ay nagpa-prophesy. Ibig sabihin, uh, hindi pa nangyayari, eh talagang uh, uh hinulaan na. Ah. Ano po? Uh, at uh, yan po ay, uh, ano ba yung sabi doon niya, ni Arani? Uh, uh, Isaiah tandaan nga natin yan. Yes, yan sinabi ni Isaiah sa 42 verse 9, sa Isaiah chapter uh, 42 and verse 9. Pakitandaanan ninyo yan mga kapatid kasi kahit nang ako, kung hindi ko babalikan yung aking uh, uh, previous outline, hindi ko pa rin matatandaan eh. Isaiah 42 and verse 9. Behold, okay? Uh, narito, sabi dyan, The former things are come to pass. Yung mga uh, uh, dati, eh, lipas na. Okay? So, merong uh, sa panahon natin ngayon, merong tinatawag na past, present, and future. Sabi rito ni Isaiah, former things, past, are come to pass. So, lipas na. Uh, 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 past events, history. Pero sabi niya dyan, uh, second part, and new things do I declare. New, bago. New things do I declare. Pansinin niyo yung salita. Before they spring forth, I tell you of them. That's prophecy. Kanya nga pag sinabing prophecy, history. Pero hindi past history. Future history. Okay? Record of event. Pero ito ay record of incoming events, future events, na hindi pa nangyayari, eh ano sabi ni, ni, Isaiah? Eh ngayon pa lang, sinasabi ko na sa inyo. Paano ba sinabi? Di ba sinulat? Alright? The Bible is a prophetic book. Okay? So, sapagkat meron pa namang mga prophecy na Uh, inaantay nating matupad. Ano po? So, uh, uh, prophecy is for Israel, mystery is for the church. Kanya pagka sinabi nating uh, uh prophecy, eh meron patayong tayong inaantay na matutupad na propesiya para sa Israel. So, ang mga nagpa-prophesy, ang tawag natin diyan sa Old Testament ay mga prophets. Sa salitang prophets ay lagay nyo yung sa outline niyo four tellers F O R E Four tellers sila ay uh, nagbibigay ng uh, uh, deklarasyon ngayon pa lang kung ano yung mangyayari sa kinabukasan di ba maging yung pinag-aralan natin kanina sabi ng, pa, ng Panginoon it shall come to pass sinabi na ng Panginoon kung hindi nyo uubusin yung mga yan at pababayaan ninyong manatili, they will be there, uh, your pricks in, the, uh, in your eyes. Uh, uh, ano sabi doon? Uh, uh, ano tawag doon? Thorns. yon, Thorns in your sides and they shall vex you in the land. O prophecy yun. Okay? Unawaan natin mga kapatid, hindi lang basta declaration, prophecy yun. Okay? So, uh, Uh, for telling po 'yon. Okay. So uh, uh kanya makikita natin sa Matthew chapter 11 and verse uh, uh 13. Matthew chapter 11 and verse 13. Ano sabi sa Matthew chapter 11 and verse uh, uh 13? Ang sabi rito ay uh, for all the prophets and the law prophesied, foretell, uh, foretelling, okay, or foretold until John. sino yung John? John si John the Baptist. so lahat daw ng prophets, prophets Old Testament, anong sabi ng Bible and law, law pertaining to the lawgiver. sino yung lawgiver? Si Moses, okay? Pag sinabing law, para yan sa Israel. Kanina binasa natin, Romans chapter 3. Uh, Anong bentahe ang meron ang mga Hudyo? Eh nasa kanila yung batas. Kanya nga makikita natin, yung batas hindi lang sumasaklaw sa bansang Israel. Ito rin asasaklaw sa lahat ng bansa ng buong mundo. Ang magpapatupad nga lang ay ang Israel. Naunawaan niyo mga kapatid? Kasi uh, dispensation nga eh. Naunawaan niyo mga kapatid? Alright. So, ano sabi diyan? And if you will receive it, this is Elias which was uh, for to come. Ano po? Kanya makikita natin na uh, napagkamalan na si uh, uh, John the Baptist ay si Elijah okay na para bang nag, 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 incarnate ulit si uh, uh Elijah okay siya so sabi ng Panginoon kasi yan ang na ina-address ng Panginoon na mentality ng mga Hudyo na akala nila si John the Baptist ay si Elijah bakit sapagkat so uh, kung paano great si Elijah di ba nabasa natin uh, first kings uh, from uh, uh, chapter uh, Uh, 14 ata kung 'di ako nagkakamali na pag-aralan natin yun noon eh uh, yung uh, uh, ministry ni Elijah. Uh, ay great si Elijah. Ay uh, ganun din. Uh, great din ang pagdating ni ano ni John the Baptist. Kaya tingnan niyo, look, look at verse 11. Verse 10. For this is he of whom it is written. Kasi may prophecy, ano? Uh, na may darating na forerunner. Sino yon? Si John the Baptist. Kaya makita natin, uh, dahil ito ay buhay pa ang Panginoon sa Kristo, eh talagang ito ay Old Testament pa. Prophecy. Kasi may darating pang prophet eh. Are you with me? Alright? So, uh, huwag niyo lang anuhin yung mental outline, yung unang ano natin. Old Testament ay before the death of Christ, New Testament after the death of Christ. Ito, record ng si Kristo pa nagsasalita. Buhay pa siya. Alright? Sabi niya dyan, Behold, I send my messenger before my, thy face, which shall prepare thy way before thee. Look at verse 11. Verily I say unto you, among them that are born of women, there hath not risen greater than John the Baptist. So, makita natin, Uh, dahil nga, yun ang pagkakilala, uh, inaasahan ng mga uh, Jews na andarating si John the Baptist, pero uh, aakalain nila na ito ay si Elijah. Great! ano Kanya sabi dyan, ay uh, walang ipapanganak ng babae na makahihigit pa kay John the Baptist. Okay, bakit? Eh kasi, hindi pa siya ipinapanganak, nakapropesay na, are you with me? Wala tayo makikita na si Isaiah ipinanganak may prophecy patungkol sa kapanganakan niya. Si Jeremiah, prophet, ng ipinanganak ay uh, may propesiya sa kanya. Si Moses is a great lawgiver pero walang prophecy prior to his coming. Amen. Ang record kung paano siya pinanganak pero walang prophecy concerning him. Iba si John the Baptist. Are you with me? Maging si Elijah, sumulpot so na lang eh, walang prophecy. Pero si John the Baptist, eh may prophecy. Kanya great siya. Naunawaan niya mga kapatid. Alright. Pero, tingnan po ninyo. Notwithstanding, he that is least, sino mang pinakamababa, pinaka-least, where? In the kingdom of heaven, is greater than he dito, makikita natin mga kapatid, bagamat ito alam natin. Alright? Alam natin na ito, yung sinasabi dito, kingdom of heaven, of course, yung mga nasa langit. Are you with me? Yung mga nasa langit, sabi ng Bible, yung pinakamababa doon, eh, greater than John the Baptist. O ibig sabihin, yung ipinanganak ng babae, earthly, pero merong heavenly. O, naunawaan niyo mga kapatid, huwag nating uh, i-complicate ang uh, Bible. So, merong sa earth, sapagkat nagkatawang tao, sa lahat na nagkatawang tao, si John the Baptist, may prophecy. Ikaw ba, may hula sa iyo? Wala naman eh, kahit naman sino. Pero, sabi ng Bible, yung mga nasa langit, Noong mga panahong ito, mga kapatid, pakinig kayo, wala pa pong kaluluwang nasa langit hanggang noong mga panahon na yon. Wala pa. E nasaan po si Noah? Nasaan si Adan? Noong mga panahon na yan? Aba, wag akong tanongin mo, wala ako doon. Ano? So, ang ibig sabihin, basta wala pa sila sa langit. Okay? Bakit? May Abraham's bosom na tinatawag eh. Alright? May Abraham's bosom na tinatawag na lahat ng mga Old Testament saints prior to the death of Christ, eh, nandoon sila. May meeting sila doon. Doon ang tagpuan nila. Are you with me? Are you with me? So, lahat ng ipinanganak wala pa nang hindi pa namamatay ang Panginoon sa so Kristo, lahat dito pa lang, nandito sa Abraham's bosom, wala pa nakakarating sa langit. Kanya sabi ng Bible, yung nasa langit. Prophecy nga eh. Are you with me? May mangyayaring may makakarating sa langit matapos na mamatay si Kristo. Are you with me? Ay, yung list doon, eh, mas greater than John the Baptist. Are you with me? eh, lugar na lang ang pag-usapan natin. Heavenly and earthly. Sino ang greater? Eh, di heavenly. O, oh, di ba? Liwa-liwaanag naman yan. Alright. So, uh, uh, dako tayo dun sa ano. sa uh, personality or character ay uh, uh, pagkasinabing Old Testament ay uh, uh, prophet yan. Ano po? Sa New Testament, ay uh, mga apostles. Alright. Now, uh, pinaliwanag ko na sa inyo bakit mayroong mga binabanggit si Apostle Paul na mga prophets sa kanyang mga uh, uh, taong nito, sa kanyang mga epistles. Like Ephesians chapter 2 and verse uh, uh, 22. Ano po? So, kindly bear with me sapagkat I don't have an outline at sinusundan ko lang yung uh, kung paano kasi mental outline ko lang naman 'yan sa Ephesians chapter 2 and uh, verse uh, 20. Ang sabi dito, "And are built upon the foundation of the apostles, Ephesians 2:20, and prophets, Jesus Christ himself being the chief cornerstone." So kung titingnan natin ang order uh, as we uh, rightly divide the scripture Jesus Christ is the chief cornerstone foundation okay So doon nakapatong ang lahat ng mga foundation stones Are you with me Sabi sa Matthew chapter 24 walang bato na mananatili sa ibabaw ng kap ng, ng isang Uh, bato, foundation stone sa pinag pinag-uusapan doon. So, Christ, apostles, and then prophets. Oh, kala ko ba, pastor, yung prophets ay Old Testament? Ito na nga, pinapaliwanag ko. Okay? Yung prophets sa Old Testament ay four tellers. Okay? Pag nabanggit sa epistle ni Apostle Paul, yung mga prophets dyan ay primarily forth tellers. F-O-R-T-H. Forth tellers. Yung forth teller, hindi pa nangyayari, eh meron na silang sinasabi. Yung mga forth tellers, eh hindi na sila nang huhula. Ibinobroadcast na lang nila yung nakasulat na. Alright? Kasi nga, si Kristo, nagkatawang tao nagturo siya eh bago siya namatay di ba mayroon labing dalawang apostles na nagpatupad noon ano po at uh, uh, yung mga apostles mga namatay ano Pagating sa sa New Testament at yung mga nagpatuloy ay eh, yung mga naturuan ng mga apostles ang tawag doon uh for for storytellers. tinuturo nila, hindi na yung hula kagaya ng Old Testament prophets, kundi kung ano na yung sinabi sa kanila. Galing sa Panginoon, galing sa Apostles, at ngayon, forth telling. Are you with me? All right. Now, bagamat may mga may mga hindi problema, may mga ilang instances na may mga prophets na talagang nag-crossover, from the old testament to the new testament anong pagkakaiba ng old testament before the death of christ si uh, si john the baptist is the last among the prophets pero namatay siya bago namatay ang panginoong so Kristo, okay pero may mga iba pang propeta na hindi kasing dakila hindi kasing sikat ni john the baptist by by 1 eh, si Agabus sa Acts chapter 11 si Agabus sa uh, Acts chapter 11 ay nagprophesy na there, there will be a dearth uh, to all the world okay Yung sinasabing all the world sa Acts chapter 11 sapagkat ng mga panahon noon ay Roman Empire ang uh, Uh, world power, lahat ng bansa na under the Roman Empire ang sinasabi. Sa pagkatasabi doon, na yon ay mangyayari uh, sa panahon ni uh, Claudius uh, uh, Caesar ata. Kung di ako nagkakamali. O punta na lang tayo para wag magkamali. Acts chapter 11. O ano sabi diyan sa Acts chapter 11? Verse 27. And in those days came prophets from Jerusalem unto Antioch. So maraming prophets na nag-cross from the Old Testament to the New Testament. Verse 28. Isa dyan si Agabas. Sa so verse 28. And there stood up One of them. Marami, di ba? Prophets galing sa Jerusalem, pumunta ng Antioch. At isa sa kanila, tumayo ang pangalan ay si Agabas and signified by the Spirit that there should be what? Great dearth throughout all the world. Okay, pakiguhitan po ninyo mga kapatid. Hindi yan worldwide uh, phenomenon. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, yung throughout all the world dyan ay uh, lahat lang na nasasaklawan ng Roman Empire. Kasi ang Roman Empire ang prominent na world power during that time. Na kung pag-aaralan ninyo ang history, kasi this is a past history, this is a past event, nangyari daw 'yan during the day of what? Claudius Caesar. O punta kayo sa ano sa uh, uh, Google, ilagay niyo Claudius Caesar, kailan ba buhay? Ilalagay doon kailan ipinanganak kailan namatay si Claudio Caesar. O hanapin ninyo, kailan ba naganap yung dearth na nagsinasabi sa Acts 11.28? Anong panahon ba yun? O, hindi kayo maliligaw. Yan ang history. right. So, past history ang pinag-uusapan natin. Verse 29, Then the disciples, every man according to his ability, determined to send relief unto the brethren which dwells in Dyudiya ando doon ang Jerusalem. Which also they did and sent it to the elders pinadala sa mga uh, church leaders by the hands of whom? Barnabas. Barnabas and Saul. Kaya nga makikita natin nagkaroon sila ng fundraising program na ang collector eh si Paul at saka si Barnabas. Yan ang konteksto ng 1 Corinthians chapter 16, 2 Corinthians chapter 8 at saka 2 Corinthians chapter 9. Kung paanong kumukolekta sa lahat ng mga churches si Apostle Paul at saka si Barnabas. Are you with me? All right. So uh, kanya hindi kayo malilito ano? Pagka-epistle ni Apostle Paul, inuuna niya apostles, then pagkatapos prophet. Sa Acts, sa Ephesians uh, 2.20, ay Christ, uh, ang foundation, then yung kanyang labing dalawang apostles, and then yung mga prophets. Para hindi tayo malito. Now, uh, Ephesians chapter 4 and verse 11. Ephesians chapter 4 and verse 11, ando doon na naman. Ano po? Ephesians 4.11, ang uh, sabi rito ay uh, uh, ganito. Ephesians chapter 4 and verse 11. And he gave some to the church. Ano po? Kasi uh, pag sinabing uh, Pauline epistle, sulat niya 'yan sa mga local churches. Ano po? So, and he gave some apostles, una muna apostles, and then prophets. Prophets ba 'to ng Old Testament? hindi sapagkat yung prophet sa Old Testament foretellers F O R E so mga kapatid inuulit ko uh, mastery by repetition ano po pero yung prophet sa New Testament ay forth tellers F O R T H Kanya, hindi tayo malilito pero sinabi ko sa inyo mayroong uh, uh, Ilang propeta na nag over sa New Testament because they outlive Christ. Si, ibig sabihin, nung mamatay si Kristo, buhay pa sila hanggang sa si Kristo ay umakyat sa langit. Buhay pa. Umabot pa ng Acts 11. eh Are you with me? So, ayan, ano po? Pra, pra, uh, apostles, prophets, evangelists, Pastor, teachers, kanya yung Ephesians 4:11, e eh, the progression of the church. Talagang ang primary uh, members ng church ay yung mga apostles. Are you with me? Kanya nga may nagtatanong sa akin. Kailan ba nagsimula ang church sa iyo? E, eh, of course, nung uh, sinimula ni Kristo ang church inihahanda niya yan in the lives of his twelve apostles. Are you with me? Kasi, ala nga namang wala na siya, saan kukuha ng ituturo? di ba? So, tinuruan niya yung labing dalawa. So, yung labing dalawa, apostles are the primary members. Kanya nga, a -a, Ephesians 2.20, Christ is the founder of the church, apostles, and then, prophets. Dito, progression din ng church. Okay? After Christ, apostles, then foretellers, foretellers, apostles, evangelists, itinerant, mga missionary, and then pastor, teacher, resident, stationary. Are you with me? Yan ang progression ng church into local churches. Are you with me? Ah, maliwanag po yan ah. So, uh, uh, okay na ba? Tapusin na natin yan, yung third line, na ang primary characters pag sinabing Old Testament, prophets, they are foretelling. Ano po? At sa New Testament, apostles, they are what? Foretelling. Okay, bakit? Kasi ang tinuturo ng mga apostles, yung mga tinuro na ng Panas sa Kristo, maliba na lang nung dumating na si Apostle Paul pagdating ni Apostle Paul, mayroong bagong revelation. Sa Old Testament, prophetic program. Sa New Testament, under the church age, ay mystery program. Are you with me? Alright ha? So, inuunti-unti natin. Now, pagdating dito sa last point, ay makikita natin for this slide, ay ang pagkakaiba ng Old Testament at saka New Testament. Ang Old Testament is righteousness of the law. Sa New Testament is righteousness of Christ. Alright? So, paano ba naliligtas ang mga mananampalataya sa Old Testament? Ano yung Old Testament? Before the death of Christ. Okay? So, paano naman naliligtas ang mga tao sa New Testament after the death of Christ? kanya sabi diyan, ay sa Old Testament, ang mga uh, uh, naliligtas ay through the righteousness of the law. Okay? Righteousness of the law. Alright. Now, tingnan natin sa... Uh, Romans chapter 7 Romans uh, uh, chapter uh, 7 uh. Sandali lang po. Nahanap ko pa. Okay. Alright. Romans chapter 7 uh, uh, and verse 12. Ayan. Oo. Ayan. Ano sabi diyan? Wherefore, pag sinabing wherefore, conclusion na. Ano pa? So, uh, marami ng mga tinalakay si Apostle Paul. Sa Romans chapter 7 is the power of sin. Ang pinaka-context dyan, ano po. Now, uh, sa verse 12, ang uh, sabi niya, Wherefore, the law is what? Holy. The commandment is holy and just and good. Alright. So, anong karakteristik ng batas na ibinigay sa, ng, ng Diyos uh, sa Israel? So, sabi ng Bible, it is holy, just and good. Bakit? Galing sa Diyos eh. Salitaya ng Diyos. Ano pa? So, kung ang Diyos ang nagbigay, it is holy, just, and good. So, ano ngayon ang uh, requirement ng uh, uh, batas? The, the law, if it is holy, just, and good, demands what? Perfect obedience. Kasi, sabi ng Bible, holy, just, and good. Narinig nyo parati sa akin yan. The law demands perfect, continuous, and what? Uninterrupted obedience. Perfect, continuous, and uninterrupted obedience. Ano sabi ni James? Masunod mo ang siyam, matisod ka sa lahat, uh, sa isa, tisod ka sa lahat. Kung makikita nyo Diyosam yon sa Book of James. Ano? Uh, uh, kung kayo ay, uh, uh, masunod nyo man yung siyam, pero matisod kayo sa isa, tisod kayo sa lahat. So makikita natin na ang batas ay uh, talagang ibinigay ano po sa Old Testament. Para ito ay kanilang mag para maging paraan ng kanilang uh, uh, uh sinasabing uh, righteousness before God. All right? Righteousness before God. Tingnan po ninyo sa uh, Deuteronomy chapter 6. Deuteronomy chapter 6 and uh, uh, verse 20. Okay? Deuteronomy chapter 6 and verse 20. Oh, uh, huwag kayo masyado maging excited. Deuteronomy, nagsimula tayo sa verse 20. Pero syempre, meron pang verses 1 to 19. Okay. So, dito muna tayo mag-focus sa uh, Uh, verse 20 hanggang sa verse 25 bago natin uh, tignan kung ano yung uh, pinaka subject rito. Look at verse 20. And when thy son asketh thee in time to come. Futuristic prophecy. Ano po? Sabi ni Moses, pag dumating ang panahon na ang inyong anak ay magtatanong. Okay? so naulit-ulit yan kaya uh, Joshua nung tatawid sila sa Jordan River, di ba? Nagpakolekta ng labing dalawang bato at si, uh, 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 Joshua mula dun sa Jordan River. Tapos sila ay uh, tumawid at uh, natulog doon sa Gilgal. At doon sa Gilgal nagtayo sila ng monument of stones. Okay? Ganon din, ano? Na sabi ni Joshua, darating ang panahon pag nakita ng inyong mga anak at sila'y magtatanong, What meaneth these stones? Ganyan ang Israel. Marami silang mga memoriam o memorial para magpa sa kanila ng kautosan ng Panginoon. Okay? So, ito yung sinasabi sa verse 20. When thy son asketh thee in time to come, saying, hindi pa nangyayari ah, maaring iba dito kinakausap, wala pang anak. Deuteronomy 6 po. Deuteronomy 6.20. What mean the testimonies and the statutes And the judgments which the Lord our God hath commanded you or hath commanded us. Magtatanong daw yung mga anak sa darating na panahon. Ano ang halaga ng mga testimonies na ito nagpapatungkol sa kung sino ang Panginoon? State tuned mga utos niya, yung mga uh, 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 batas niya at yung kanyang mga utos. Ano sabi sa verse 21? Then thou shalt say unto thy son, sasabihin mo sa iyong mga anak, ito yung magiging sagot. Maaring binata pa yung kinakausap. Wala pang anak. Pag dumating yung panahon na magkakaanak sila at magtatanong, ito ang sasagot. We were Pharaoh's bondmen. Where? In Egypt. O ba? Diba? Sabi ko sa inyo, kailan nagsimula yung dispensation of commandment, uh, of covenant, and the promise. Abraham hanggang sa pagkakaalipin sa Egypt. Yan din ang reference ni Moses. Bakit? Nagsimula si Moses sa bondage of Egypt, palalayain niya na. Papunta na saan? Sa promised land. Kanya, ang unang dispensation bago yung law ay yung dispensation of the covenant or the promise. Abraham hanggang bondage in Egypt. What is the next dispensation? The law. Okay? So, sino na ang karakter? Si Moses na. Saan nagsimula yan? From Egypt, they're going out of Egypt hanggang kailan? death of Christ. Are you with me? So at least ngayon napapag-aralan natin ano po yung dalawang previous dispensations prior to the dispensation of grace which is under the New Testament. Are you with me? Amen. All right. So ano sabi diyan? We were Pharaoh's bondmen in Egypt and the Lord Brought us out of Egypt with what? A mighty hand. and reference yung paglaba sa Egypt. And the Lord showed signs and wonders and great great and sore upon Egypt, upon Pharaoh, and upon all his household before our eyes. Yung ten plagues kasama yung uh, dividing uh, the Red Sea. Verse 23 and he brought us out from thence that he might bring us in. Promised land. Yung pinag-usapan natin kanina. Di ba? Sabi ng Bible, to give us the land. Ano yung land na yon? Yung Canaan, the promised land. Bakit tinawag na promised land? Kasi bago pa si Moses, ipinangako na kay Abraham, it is a covenant of God to Israel. Are you with me? So, uh, uh, give us the land which is where unto thy fathers. Kanya nga makita niyo mga kapatid, appreciate niyo na lang po. Pag nagturo ako, connect, connect. Sa bawat linggo ng umaga hanggang hapon. Connect, connect. Kanya matatandaan niyo talaga eh. Are you with me? Not all pastor is teaching and preaching the way I do. Sana na napansin niyo ha. Balikan nyo lang yung mga naunang teaching ko rito sa church na ito, mga kapatid. That is the privilege na nawala sa iba. Are you with me? Okay. Kanya nga, uh, nakupo. Para kayo nagtampo sa tinapay. May palamang pa. All right. Oh, ano sabi dyan? And he brought us out from thence that he might bring us in to the promised land to give us the land which is where unto our fathers so babalik yung fathers na yon to father abraham father abraham has many sons many sons has father abraham you are one of them and so am i so let's just praise the lord right oh mamaya makikita mo magsasayaw na sila Okay. So, pa-utakan lang yan eh. Gusto lang mag-disco. Papakanta pa yung Father Abraham. All right. So, and the Lord commanded us. Pansinin niyo mga kapatid. The Lord commanded us. Inutos sa atin. The Lord commanded us to do how many? All these statutes to fear the Lord our God. For our good always. Kanya nga, ang bottom line, alam ng mga Israelita na kapag kasumunod sila sa batas, sino ang makikinabang? Sila. For our good always. Ang sabi dyan, that He might preserve us alive as it is at this day. Bakit? Eh, kung saan man sila nag-uusap ng mga panahon na yon, papasok na sila sa ano eh, pata, sa kainaan, patawid na ng Jordan River. Hindi nga lang naitawid ni Moses kasi nag, nagalit ang Diyos sa kanya eh. Are you with me? Kanya ang nagtawid sa kanila, eh si Joshua. O oh, look at verse 25. And it shall be our what? Righteousness. It shall be our righteousness if conditional if we observe to do how many all. all these commandments before the lord our god as he had commanded us kaya kung babalik kayo sa chart natin mga kapatid ang kaligtasan ng mga mananampalataya prior to the death of christ is righteousness of the law. Sabi ko na sa inyo kanina, 'di ba? Romans chapter 7, what is the character of the law? What is the character of the commandment? Holy, just, and good. Bakit ibinigay sa kanila? Sabi na Bible, it shall be their righteousness. Lahat naman ng tao, Jews and Gentiles, before and after the death of Christ. Lakat makasalanan eh. Are you with me? Sabi ng Bible, for all have sinned and come short of the glory of God. Basta tao mula kay Adan hanggang sa kahuli-huli taong mabubuhay sa mundo. Eh ano po sabi ng Bible? Makasalanan. Pero pag-usapan natin, paano ang taong makasalanan makakasumpong nang katwiran sa harapan ng Diyos. Ang Diyos ang nagdidikta kung ikaw ay katanggap-tanggap o hindi eh. He is the righteous judge. O pag-usapan natin, ano ang batayan ng Diyos nung hindi pa namamatay si Kristo? Gaya na sinabi rito, it is our righteousness. Ano magiging righteousness nila? Kung masusunod nila ang commandments ng Panginoon. Bakit? Kasi sa Romans chapter 6 pa lang, verse 1, chapter 6, hindi tayo maalis dyan ha. Tingnan niyo sabi ng Bible, verse 1. Now, these are the commandments, the statutes, and the judgments which your God commanded to teach you. Pag sinabing you, plural. Ano po? tumutukoy sa lahat ng mga mamamayan ng Israel. That you might do them where? Where? In the land whither you go to possess it. Kanya kanina ko pa sinasabi, bakit binigyan sila ng batas? Sapagkat it is their peculiarity. It sets them apart above other existing nations. Bakit? Yung kanaan, may mga, may mga bansa dun eh. Palestine nga ang tawag natin eh. Nandun ng Iran, Iraq, nandun ng Saudi Arabia. Are you with me? Lahat yan sa Israel yan. Walang Palestine. It's all Israel. Sabi ng Panginoon, pagpasok niyo dyan, dahil ipinangako ko yan kay Abraham, ay sabi ng Bible, eh, itong batas na ito, ito ang susundin ninyo. Are you with me? Amen. Now, para umangal man, umek-ek man, yung mga pinagpapatay ninyo, kung may matitirang buhay, eh, bakit nyo kami pinagpapatay? Eh, kasi ito ang katwira ng Diyos. Are you with me? Yes. Kanya nga, yung iba, pinakita na, yung Gibeon, di ba? At saka yung uh, uh, iba, yung Lebanon, sabi doon kanina, eh, nag, uh, uh, sa Juda, nag-pay tribute. Bakit? Nagpasakop eh. Naunawaan niyo mga kapatid, in a way, they were called proselytes. Hindi na kami makikipaglaban sa inyo. sa niyo na kami. Alipin niyo na kami ngayon. Naunawaan niyo mga kapatid. Pero, yan ang pamaraan. Kaya sabi ng Bible, pagpasok niyo sa promised land, ito ang inyong susundin. Verse 2, That thou mightest fear the Lord thy God to keep how many? All his statutes and his commandments which I command thee, thou and thy son and thy son's sons all the days of your life that thy days may be prolonged. Ano sabi ng Bible? Itong batas na ito, pag nasunod nyo, para kanino? Sino makikinabang? Kayo. Here, therefore, sino kinakausap? Verse 3. Look at your Bible. Here, therefore, O, oh, the Lord is addressing them as a nation. Kanya ang batas para sa bansang Israel hindi mo pwedeng ihiwalay ang law of Moses from Israel. Israel is the law, the law is Israel. Are you with me? Kanya nga makita nyo, Hear therefore, O Israel, and observe to do it. Alin yun? Yung verse 1, yung commandments na binigay kay Moses. Akala natin 10 commandments lang. Ang daming batas nun eh. Alright? Alright? Sabi ng Bible, that it may be well with thee that you may increase mightily as the Lord God of thy fathers hath promised thee in the land that floweth with milk and honey. Verse 4. Floweth with milk and honey. Kanaan, promised lang dyan eh. Are you with me? Alright? Yung destination nila. Look at verse 4. Here, O Sino, Israel. Ito ay mensahe para sa buong bansa. Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord. Kanya nga mga kapatid, may period pa rin sa Israel na sila ay monotheistic. Pag sinabing mono, singular, isa. Theism, God. Naniniwala sila sa isang Diyos. Ngayon lang sa panahon natin, through the Apostle Paul, na-reveal ang alin? Trinity, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Prior to the Apostle Paul, wala, hindi nila naiintindihan yan. Kasi kung naiintindihan nila na si Kristo is the Son of God, papatayin nila? Kung naiintindihan nila na si Kristo ay anak ng Diyos na nag-incarnate, papatayin nila? Hindi, kanya hindi pinaalam sa kanila. Kasi kung alam nila, di ba sabi sa 1 Corinthians chapter 2, hindi nila papatayin ang ang misaya kung hindi mamamatay si Kristo may kaligtasan ang buong libutan. kahit ang diablo hindi niya alam ang alam ng diablo pag napatay niya si Kristo panalo siya kasi Genesis chapter 3 verse 15. Are you with me? Masasaktan niya eh. Pero ang hindi alam ng Diablo, bang! Nung mamatay ang Panginoon su so Kristo, kaligtasan, kapangyarihan pala yun. Power of His resurrection. Are you with me? Oh. Kanya, maiintindihan lamang yan ng right divider at saka nagko-compare na scriptures with scripture. Hindi lahat maiintindihan niya. Kanya sabi ko sa inyo, mayroong mystery program. Hindi na nga mystery kasi ni-reveal na ni Apostle Paul. Pero to, to some, marami yung some na yan, mystery pa rin sa kanila yan. Eh. Oh. Hindi pa rin nila naiintindihan yan. Eh. So, may period sa Israel na sila ay monotheistic hindi nila naiintindihan ng Trinity. Alright? Now, sabi dito, And thou shalt love the Lord, monotheism, thy God with all thy heart, and with all thy soul, and with all thy heart. Yan ang turo ng Panginoon so Kristo. Babaguhin niya ba yung turo sa Old Testament nung panahon siya? Matthew 22, verse 20, 37. Matthew 22, verse uh, uh, 37. That's how you compare scriptures with scripture, rightly dividing the word of truth. So, nagturo ba ng Trinity si Jesus Christ during His earthly ministry? Hindi. Kasi kung sinabi niya na siya yung anak ng Diyos as early as Matthew chapter 22, aba, ibang istorya. Baka lahat tayo papunta sa impyerno. Naintindihan niyo po mga kapatid? Ano sabi rito? Matthew chapter 22, and verse 32. And John, uh, uh, hindi, anong sabi doon? Uh, hindi, uh, uh, nasaan ba ako? Deuteronomy, uh, Matthew uh, 22, verse 37. 37. Ano sabi diyan? Matthew 22, verse 37. Kaya ako nalilito kasi nasa 21 pala ako. 37. Ang tanong sa kanya, Master, which is the great commandment in the law? Kasi ang nagtatanong, Hudyo, alam niya yung Deuteronomy chapter 6. Are you with me? Yes. Eh marami yon. Kanya ang tanong niya, ano ba talaga ang pinakamahalaga sa mga utos? Ay di ang sagot ng Panginoon, verse 37, Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, with all thy soul, and with all thy might. Now, compare that to Deuteronomy chapter 6 and verse 5. And thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, with all thy soul, and with all thy might. Hindi ba verbatim? Yung utos sa Old Testament, yun din ang daladalan turo ng Panginoon Kristo during His earthly ministry. Kasi, nung buhay pa siya, Old Testament period. Hindi ka ba nagtaka? magtaka ka naman. Teacher ka Oh, ano sabi diyan? Verse 6. And these words which I commanded this day shall be in thine heart. Hindi lamang nasa puso mo, kundi ano sabi doon? Thou shalt teach them diligently unto whom? Thy children. Thy children. Thou shalt talk of them when thou sittest in thine house, and when thou wakest, by the way, and when thou liest down, and when thy rises up, thou shalt bind them for a sign upon thine hand, and thou shall they shall be as frontlets between thine eyes, and shalt write them upon the post of thy house and of thy gates. Kanya may verse 21 na binasa natin kanina. Okay? Bakit? Sapagkat ganyan kahalaga ang batas, magtatanong ang mga anak ninyo pagdating ng Panginoon. Bakit natin ginagawa ito? Ano sagot? Eh yan kasi ang katwiran natin. Yan ang magiging righteousness natin. Before God, lahat, makasalanan, pero pag nasunod natin itong utos, aariin tayong matuwid. Righteousness. Bakit magiging righteous sila? Because the law is holy, just, and good. Pag nasunod mo yung righteousness ng law, yung righteousness ng law, na-adapt mo. Are you with me? So, balik nga doon sa chart. Pakita ng malaki screen natin yan sa atin. So, sa Old Testament, talagang righteousness of the law. Are you with me? May nagsasabi sa akin, Pastor, ikaw pala ay nagtuturo na ang kaligtasan sa Old Testament ay faith plus works wala akong tinuturo ng faith plus works ang itinuturo ko ang kaligtasan sa Old Testament is true the righteousness of the law the law is righteous holy just and good pag nasunod nila sabi ni Moses this is our righteousness are you with me kanya lang wala talagang taong makasusunod perfectly. Naunawaan niyo mga kapatid, kasi perfect nga ang batas eh. It demands perfect, uninterrupted, and continuous obedience. Kanya, makikita natin, by comparing scriptures with scriptures, nakita niyo sa James, masunod yung siyam, matisod ka sa lahat. Ano sabi doon? Tisod ka sa lahat. Ano yon? sabi doon? Kanya nga, sabi diyan, hindi, sa James. For whosoever shall keep the whole law. Hindi lang po sampu yan. Ang dami niyan. Statutes, commandments, testimonies, judgments. Ang dami niyan eh. Sabi ng Bible, for whosoever shall keep the whole law. Bakit sinabi ni James na keep the whole law? Eh kasi yun ang sabi ni Moses sa kanila eh. ba? Diba? Deuteronomy 6 verse 24 and the Lord commanded us to do all. To do all. What? These statutes to fear the Lord our God for our good always that He might what? Preserve us alive as it is at this day. Verse 25. And it shall be, pag nasunod natin, it shall be our what? righteousness if we observe to do all these commandments before the Lord our God and as He had commanded us. Kanya sa James, sabi doon, balik natin sa James, that is rightly dividing and comparing Scripture with Scripture. Ano sabi diyan sa James? James ano yan? James 2.10 For whosoever shall keep the whole law. Bakit? Keep, obey. Whole law. Bakit? Eh kasi coming from Deuteronomy chapter 6. Whole law. All the commandments. Are you with me? And yet, offend in one point. He is what? guilty of all. O makinig kayo mga kapatid, papaliwanag ko sa inyo na hindi kayang ipaliwanag na sino man nagtuturo sa ngayon na nagsasabing magaling sila. Walang nakatupad ng batas. Bakit? Kasi matisod ka sa isa, tisod ka sa lahat. Tama. Kanya meron silang sacrifice offerings. Pag hindi nila nasunod, merong kaukulang sacrifice, blood sacrifice. Are you with me? Nandiyan nila sinasabi, na yan daw ay looking forward sa death of Christ. How can you look forward to something you do not know? Ang alam lang nila, mamamatay. Pero hindi nila alam, bakit mamamatay? Are you with me? Kasi kung alam nila, bakit mamamatay? Eh bakit pa sila susunod sa batas? Nauunawaan niyo mga kapatid? Nauunawaan niyo ba? Nakakubli sa kanila yun eh. Bakit? Kasi ang existing sa kanila sumunod sa batas. Kung alam nila na si Kristo mamamatay to do the whole law for them. Aba, eh ako ay maglo-logic logic na lang. Bakit pa akong susunod? Eh, mamamatay naman si Kristo. Antayin ko na lang yon. Eh, paano kung hindi mo maantay? Naunawaan niyo mga kapatid. Eh, alam naman nila yun eh. Di ba sa prophecy ni Daniel? Until the death of the Messiah, the cutting off of the Messiah. Sinabi ba doon kung para saan yun? O, oh, sinabi. Doon sa mga unang talata na it is to address their sin. Are you with me? Pero ito ang nasa isip nila. Ito, during that time, maa-address ang kasalanan nila by what? Doing the law. Righteousness of the law. Are you with me? Alright. So, sa New Testament, ano sabi ng Bible? Sa New Testament, ano sabi yan sa chart natin? It is not righteousness of the law, it is the righteousness of Christ. Alright, kaya makita natin. Tingnan po ninyo sa uh, Romans chapter 2 uh, uh, and verse uh, 26. Romans chapter 2, verse 26. Ano sabi diyan? Therefore. Pag sinabing therefore, conclusion 'yan, okay? If Pag sinabing if conditional. If the uncircumcision, sino ang tinutukoy? Gentiles, okay? If the uncircumcision keep the righteousness of the law, o may binabanggit na righteousness of the law, shall not his uncircumcision be counted for circumcision? Alam niyo mga kapatid, para lang kayo hindi malito, as sinasabi natin kanina, kanya nga, from chapter 2, pagtalon sa chapter 3 verse 1 what advantage then had the jew or what profit is there of circumcision ano ba ang bentahin ng israel ano ba ang bentahin ng jew sabi ng bible much in every way chiefly because that unto them were committed what that's the law okay kanya nga argumento sa chapter 2, sa inyo ibinigay ang batas, hindi ninyo nasunod. Ano ang kaparusahan sa hindi pagsunod? Kamatayan, di ba? Sabi ng Bible, the penalty of sin is death. Alright? E ito ngayon, mga hintil, hindi naman sa kanila ibinigay ang batas, pero natutupad nila yung kung ano yung pinag-uuto sa batas, hindi ba't mas mukhang hudyo sila kesa sa inyo? 2.22. Oh. Sabi diyan, 2.26. Therefore, if the uncircumcision, the Gentiles, keep the righteousness of the law, shall not his uncircumcision, yung pagiging hintil, be counted for circumcision. Sino ba ang piniling bansa? Israel. Hudyo. Ano yung band? Ano yung covenant ng Panginoon sa kanila? Kayo ay akin. Ako ay sa inyo. Ano ang palatandaan? Circumcision. Kanya pag hindi ka circumcised, hindi ka sa Diyos. Are you with me? Kanya doon, hindi pinag-uusapan kung ang ipinanganak ay ligtas. Basta't lalaki yan, ipinanganak sa loob ng ikatlong, uh, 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 sir, uh, uh walong araw, circumcised the eighth day, pagka ikaw ay uh, uh, walong araw na nabata, tutuliin. Bakit? Kasi lahat ng tuli sa Diyos. It belongs to God. Circumcision is of the Jews. The Jews, belong to God. Are you with me? Yes. Hindi kaligtasan ng pinag-uusapan doon. At dahil sa sila ay may palatandaan through circumcision, gayon din, ibinigay sa kanila ang batas. Ito dito nagkakatalo. Ang batas dapat sundin. Kanya nga sinasabi ni Apostle Paul dito, kung yung mga hindi sa Panginoon. Sino yon? Gentiles. Wala sa kanila ang batas. E nakasunod. Hindi ba mas hudyo sila kaysa sa inyo? Mas dapat silang ariin kaysa sa inyo? Na kayo, inari ng Diyos, pero hindi nyo sinusunod ang batas eh. Are you with me? Question. Meron ba kayong tanong? Maliwanag ba? Maliwanag All right, so ayan na sabi ng Bible na uh, verse 27 and shall not uncircumcision which is by nature by flesh okay natural nat, yung kanilang pagiging natural ethnic group if it fulfill the law judge thee who by letter and circumcision that transgress the law For he is not a Jew which is one outwardly, neither is that circumcision which is outward in the flesh. May Mark say circumcision. He is a Jew which is one inwardly in spirit. Are you with me? Uh -huh. Kanya nga ang Holy Spirit na sa atin inwardly. And circumcision is that of the heart. In the spirit and not in the letter, whose praise is not of men but of God. Comes chapter 3. Eh, ano kayo ng bentahin ng pagiging judyo? Ano kayo ng pagiging bentahin ng pagiging judyo? Sabi ng Bible, Much in every way, it's the law. But the law must be kept. Kasi kahit na hindi ka kahit na hindi Hudyo, pag nakasunod, ilaari ng Diyos na matuwid. Bakit? Ang batas is holy, just, and good. Pag sinunod mo, you are holy, just, and good. Before whom? Before God. Ganun lang po kasimple yan eh. Naintindihan niyo po mga kapatid. All right. Righteousness of the law. Okay? Kanya nga makikita natin na uh, sa Old Testament, ang kaligtasan is righteousness of the law. Pero sa New Testament, it's the righteousness of Christ. Bakit? Sapagkat si Kristo ang tumupad ng lahat ng kautusan ng Panginoon na hindi kayang tuparin na sino mang tao. Are you with me? Kanya by dispensation, talagang sa Old Testament prior to the death of Christ, they need to obey the law. Bakit? Sapagkat yun ang tanging paraan para sila tanggapin ng Panginoon. Pero hindi pa rin nga kumpleto. Bakit? Kasi wala pa ring Old Testament na nung mamatay nakadiretso sa langit. Saan sila pumunta pag nung sila mamatay? Sa Abraham's bosom. Bakit? Hindi yung hindi nila na kumpleto, inaantay nila na makumpleto ni Kristo. From the righteousness of the law to the righteousness of Christ. Alright? So, sapagkat pagkata uh, alas 12 na, eh, postpone na natin yan para sa next meeting. Ano po? Now, uh, uh, so, in Deuteronomy chapter 6, tingnan natin, paano natin i-reconcile -re ngayon sa Galatians chapter 2 and verse 21. Oh. Uh, Galatians chapter 2 and verse 21. Ano sabi diyan? Ano sabi sabi ni Apostle Paul, sa, De sa uh, Deuteronomy chapter 6, si Moses. Galatians chapter 2 verse 21, si Paul. Oh. Old Testament, Moses. New Testament, Paul. Paul. Oh, ano sabi ni Paul sa New Testament? I do not prostrate, what? The grace of God. Galatians 2.21 I do not prostrate what? The grace of God. Hindi ko pinapawalang halaga ang alin. The grace of God. Ano bang panahon tayo ngayon? The dispensation of grace. Ano yung before the death of Christ? The dispensation of the law. Are you with me? 'Yan ang pinag-uusapan natin. Moses ang key character. Pag sinabing Moses, Moses is the law giver. So Old Testament is about the law. So New Testament is the dispensation of grace. Ano sinasabi ni Apostle Paul? I do not prostrate the grace of God. For if righteousness Come by the law, then, Christ is dead in vain. Ha, mga kapatid, balik sa figure. Tignan natin, paano natin marireconcile ito. Old Testament, Moses. Ang sabi ni Moses, sundin natin ang batas, for it is our righteousness kaya ako kinoko kinokopya niyo yung outline ilagay niyo Deuteronomy chapter 6 verses 1 hanggang 7 and then 24 and 25 yun ang sabi ni Moses righteousness of the law pero pagdating sa New Testament ang sinasabi ni Apostle Paul I do not frustrate what the grace of God. Anong dispensation ba ang New Testament? Dispensation of grace. Dalawa lang yung mga kapatid. Old Testament, yung pinakamalapit na dispensation prior to the death of Christ, law. After the law of Christ, grace. Kanya narinig nyo sa akin sa mga turo ko noong una, law or grace. Law is for the Old Testament prior to the death of Christ. Grace is after the death of Christ for the body of Christ. O paano natin marireconsal yan? Kanya nga makikita natin yung hindi kayang sundin ng tao tinupad ni Kristo. Kanya sabi ni Apostle Paul, I do not prostrate the grace of God. Ano yung hindi niya pinawawalang halaga? Yung grace, yung biyaya. Ang kaligtasan ay biyaya. For if righteousness, notice the word, come, Shh, hindi came. For if righteousness, come, by the law. Ibig sabihin, ngayon nag-uusap si Apostle Paul, sinasabi niya sa mga taga kung ang katwiran na mag-aari sa atin na matuwid sa harapan ng Diyos ay sa pamamagitan ng batas, eh, si Kristo na matay ng walang kabuluhan. Ibig sabihin, hindi sinasansala ni Apostle Paul na there was a time prior to the death of Christ, it was through the righteousness of the law. Pero ngayon, Christ is already dead, grace. Are you with me? Kanya nga napakaganda ng panahon natin ngayon. Sa Old Testament, tutuparin mo lahat. Hindi mo naman kayang tuparin. Kanya kung makakumpleto ka ng 99%, aba, e eh pupunta ka sa Abraham's bosom. Aantayin mo ang alin? Ang kamatayan ni Kristo. Kanya sinasabi niya, ang kamatayan ni Kristo, ang pinanggalingan ng biyaya na tinataglay natin ngayon. Hindi na tayo para tumupad ng batas, sapagkat si Kristo na ang tumupad para sa atin. Old Testament is by the righteousness of the law tayo by the righteousness of Jesus Christ Are you with me Mahirap ba intindihin? Hindi po right division comparing scriptures with scriptures. Hindi nag-aaway si Pablo at saka si James. Si James ang reference niya Old Testament law. Are you with me? Si Paul ang reference niya, grace of God. Parehas naman nasa Bible eh. Are you with me? Kanya-nga righteousness of the law prior to the death of Christ, pero righteousness of Christ after the death of Christ. Are you with me? Ano'ng debate? Wala, di ba? So tayo sandaling manalangin. Ang salamat po. I think I did my best in teaching your children the things, the things they need to learn. At dalangin ko po na alam ko na hindi pa rin kumpleto. Dapat pa po ipagpatuloy namin sa mga darating na panahon ang patuloy na pag-aaral. But Lord, through the Holy Spirit, the giver of wisdom, the giver of understanding who will illumine us through, into all the truths. Nananalangin po ako, Panginoon, na sa mga mano ng palataya na tunay na ligtas, gawin niyo pong maliwanag, malinaw, ang lahat ng mga napag-aralan. Kayo po ang patuloy na kumilo. Salamat po sa hindi kami mapapahiwalay, pero kami salita ng Diyos na batayan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ito pa sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. So bago natin gawan ng ating offerings, I want to thank uh, yung mga nakasama natin on a live stream. Uh, hindi natin tinutukoy yung mga uh, member na ibang local church sapagkat uh, ang expectation natin, they are with their respective local churches. Pero meron tayong mga kaibigan sa ibang bansa na can afford, no sapagkat uh, sa kanila saturday pa lang naman sa kanila uh, uh, hindi pa naman linggo to be with us ano po at ang ina-address natin ay yung makakapanood sa atin sa recorded uh, video maraming salamat po in joining us uh, kung inyo pong mamarapaten ay follow me on uh, Facebook uh, Joey Reyes uh, yung, kita nyo naman yung profile ko doon uh, i-follow or i-like nyo lang sapagkat so, yung account ko po ay page na ano po so uh, uh i-follow lang po niyo para makatanggap kayo ng mga uh, notification sa mga posts sa mga teachings ko po ano po so maraming maraming salamat po thank you very much for uh, uh, joining us so